Hello, ako nga pala si Alfredo de Castro Jr., ang inyong DMCI in-house property consultant. Tara, turo ko kayo dito sa project namin sa Mandaluyong, ang Kay Garden Residences. Ang meaning nga po pala ng Kay is Earth, Recovery, and Worthy. Ang entrance gate po natin ay makikita sa M. Vicente Street. Ayan po ang ating guardhouse. Pagpasok po natin sa entrance, makita po natin sa ating right side ang Sugi Building, ari po January 31, 2023. Sa left side naman po ang Hinoki Building, ari po January 31, 2025. Sa likod naman po ang Icho Building, ari po January 31, 2024. Ito naman po ang ating lobby area. Malawak po ito. Magkakaroon po tayo dito ng lunch area and barrel game area. Dito naman po ang ating core amenities. Meron po tayo ditong lap pool, lunch pool at kiddie pool. Lalagay din po dito ang ating mga garden. Ito naman po ang elevator area. 6 high-speed elevator. Ito naman po ang ating atrium. Every 5th floor po, meron po tayong atrium level. Ito po ang ating sky patio. Presko at maliwalas dahil yan sa ating lumipad design. Tara, tour tayo sa ating 2BR model unit. Yan ang ating living and dining area, 17.9 square meter. Sa kitchen, meron na po tayong kitchen cabinet with granite kitchen countertop, stainless steel sink at faucet. Toilet and bath, meron na po tayong granite lavatory countertop, toilet bowl, shower and faucet with provision for water heater. Dito naman po sa ating first bedroom, 10.15 square meters. Meron na po siyang access sa ating balcony. Ang ating pong balcony is 8 square meter. Ceramic tiles flooring with pebble washout. Ayan po. Punta naman po tayo sa ating second bedroom. 7.35 square meter. Meron po tayong painted finish na wall, vinyl planks with baseboard na flooring. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel.